Naiyak na. Grabe to. Di na natin masyado makita yung kalsada, ang dilim eh. Pero sa mapa, ganyan ang itsurang dadaanan natin, no? Putik na yan, grabe ka dilim. Ba't ko ba tinuloy hanggang nung oras? Gagi, kakatakot. Shit. Pucha, nakakatakot, grabe. Grabe Ian How, bakit? Bakit? Welcome back sa Ian How channel mga kapotpot at welcome sa pinakabagong edition sa content natin dito sa YouTube. Dito pag-uusapan natin ang previous ride, yung mga detalye na hindi natin na-capture sa camera, yung mga learnings, mga ride details na hindi natin nabanggit. Ang goal natin, mas lalo pa tayong matuto sa ride na yon at ma-share dun sa mga nagbabalak na gawin din yung ganong klaseng ride, kung ano yung mga preparations na dapat gawin, what to expect, and what not to do. So yan ang mga bagay na yan. Naisip ko to kasi napapansin ko, hindi lahat nako-cover ko sa vlog, sa video. Minsan may mga bagay na nare-realize ako after the fact na lang. Kasi ang isang ride vlog, pag ginagawa ko, or alam ko yung iba sa inyo, yung mga nag-vlog din, during editing, pinapanood mo na yan. After mo i-edit ng buo, before rendering, papanoorin mo ulit ng buo. Tapos, once rendered na, papanoorin mo ulit siya ng buo. Tapos minsan, pagkatapos na marirealize mo, uy, hindi ko nabanggit yung ganito, or hindi ko na pag-usapan yung ganito, or hindi ko na highlight yung ganitong bagay. So, maraming ganyan na sayang, minsan manghihinayang ka, sayang, magandang i-share sa mga followers. So, yan yung goal natin dito sa Kapot-Pot Recap. Pag-usapan yung ride details in detail, tapos mga learnings, what went wrong, what went well, and what to keep on doing, what to do better next time. At ang unang pag-uusapan natin sa Kapot-Pot Recap ay yung most recent na ride ko na ginawa. Yung from Marilao, Bulacan to Maliko, Pangasinan. So, yung route na yan ay via MacArthur Highway. Bale, ang total niya ay 200 kilometers. From dito, kung saan ako nagsimula. Pero kung magsisimula ka bandang Manila, siguro abutin ka ng plus 20 or plus 25 kilometers. Depende. I-Google Maps nyo na lang. Pero ako, nung plinano ko yung ride, ang naging starting point ko ay Marilao, Bulacan. Ang ending point na tinarget ko ay Maliko Viewpoint. So, ang total niya, actually dalawa eh. Dalawang ruta kasi ibibigay sa'yo ni Google Maps. Isang dadaan ka ng Cabanatuan, tapos isang dadaan ka ng MacArthur Highway. Yung Cabanatuan, slightly shorter siya as compared to pag sa MacArthur Highway ka dumaan. Shorter by siguro mga 5 or 10 kilometers ang Cabanatuan City pag dumaan ka sa kanan. Pero since ang naging ride out ko ay 2 a.m. at madilim pa sa Plaridel Bypass, tsaka kakatapos lang kasi ng ride ko dyan. Naggabal doon ako. So, dyan ako dumaan sa bandang Cabanatuan. So, iniwasan ko muna yan. Dito muna ako pumunta sa mas mahabang ruta. Dyan ako dumaan sa MacArthur Highway. Na originally, ang plano ko, papunta dito sa MacArthur Highway ang daan, tapos pabalik sa kabila na. Mamaya, malalaman nyo kung ano nangyari sa pagbalik. Pero yun, ang total distance niya sa pinili kong ruta, 205 kilometers.
Tapos, sa 205 kilometers na yan, ang ahon dyan ay maiksi lang naman. Siguro mga nasa 25 kilometers. Kasi naalala ko, nung nag-ride ako, 180 na patag, hindi pa ako maahon. Bandang 185 na yata, nagsimula ako umahon. Tapos ang total elevation, nung Maliko viewpoint is around 1,600. So kung ikukumpara mo siya sa SM Baguio, mas mataas itong Maliko viewpoint. Kasi 1,400 plus lang ang ang SM Baguio. Pero ang total elevation na mag-gain mo kapag pagka nagpunta kang Baguio, mas mataas kasi mas mahaba yung ahon. Pero yung elevation niya in terms of meters above sea level, mas mataas yung Maliko. Tapos yung pinaka-destination ko ay yung Maliko viewpoint ay eksaktong boundary na siya ng Pangasinan tsaka Nueva Vizcaya. Ang moving time ko, yung saddle time, pag tinignan mo yung Strava ko, nasa 14 hours. Parang 16 yata yung average speed ko. Pero para sa akin, irrelevant yung average pag ganyang mga long ride, tas ahon. Tapos yung saddle time din kasi, syempre maraming pahinga. Pero ang actual na ride ko, nagsimula ako ng 2 a.m., 2:30 to be exact. Umalis ako ng Marilao. Dumating ako sa... Actually, hindi ko na-reach yung Maliko viewpoint nung gabi. Kasi ginabi ako eh. Mamaya, kukwento kung bakit. Nag-short ako ng 7 kilometers. Inabot ako ng sobrang dilim. Tapos the following day, tsaka ako tinuloy yung last 7 kilometers. Ang terrain naman dito, yun nga, nabanggit ko na kanina, around 180 kilometers na patag. Tapos, yung remaining, puro ahon na. Tapos, puro paved naman. Buong MacArthur Highway, maayos ang kalsada, magandang asfalto. Lalo sa Tarlac, maganda. Tapos, mainit. Lalo Tarlac, alam niyo yung mga long ride na dumaan ng Tarlac. Alam niyo kung gaano kahaba at kung gaano kahit ang Tarlac. Pero, mas mainit sa Pangasinan. As in, lalong-lalo na doon bago magsimula yung akyat. Ang traffic condition naman ay swabe lang kasi since umalis ako ng madaling araw, wala ako masyadong na-encounter na traffic. Pagdating ng daytime, nasa probinsya na ako so wala na masyadong sasakyan. Swabe lang, dire-diretso naman yung biyahe ko. Tungkol naman sa planning, medyo maganda naging planning ko dito sa biyahe ng Maliko. Although yung pag-schedule ko ng Maliko, siguro 2 weeks before, tsaka ko palang naisip yan, tapos tsaka ko ginawa. Pero ang naging preparation ko dyan, prepare ko na kasi yung sarili ko for long rides pagdating ng 2026. Kasi last year, 2025, sobrang dalang ko magbike, naging tamad ako magbike. December, bumalik ulit ako sa pagbabike. Doon, pinanay-panay ko na yung practice. Kasi parang every week, 4 times, 5 times ako nagbabike. Tapos, unti-unti kong in-increase yung endurance ko, yung distance. Simula ako syempre sa dahil nagbalik bike ako, nagsimula ako sa maiksi, tapos pahaba ng pahaba. Kaya lang December, puro patag, karamihan ng mga nag-ensayo ko. So, pagpasok ng 2026, sabi ko gusto ko nang magsimula ding mag-practice sa climb. So, sinimulan ko sa Sierra Madre Loop. Isang one-time, big-time agad na practice ng ahon. Sierra Madre, tapos Bitbit River, tapos Gabaldon, tapos yun na nga, itong Maliko sa Pangasinan. So, maganda ang naging preparation ko. Actually, may time pa dyan na in-screenshot ko yung lahat ng activities ko sa Strava. Tapos, tinanong ko si ChatGPT kung ready na ba ako mag one-shot Baguio. Baguio kasi yung original na plano ko. Napalitan lang siya ng Maliko. Pero during that time, hindi pa ako naggagabal doon. Puro patag pa lang ng ensayo ko. Sabi ni ChatGPT, hindi ka pa ready. Sabi yung legs mo ay hindi pa sanay sa climbing. So yun nga, kaya pre-practice ko yung climb. After nun, tsaka ako tinanong ko kung ready na ako sa ganitong klaseng ride. In-assess ni ChatGPT yung training logs ko, okay naman. So pwede na. Pero yun nga, hindi natuloy yung one-shot Baguio. Dito ako natuloy sa one-shot Maliko. So yun yung naging preparation ko. Ilang days kong pinagplanuhan, hindi ko masabi. Pero naalala ko, nilagay ko talaga sa kalendaryo ko yan. Tapos talagang nasa isip ko na gagawin ko yan. Tapos kasama sa preparation, yung
tulog before ng ride. Since 2:30 ng madaling araw yung binala kong ride out, maaga ako natulog niyan nung the night before. Siguro mga 8 p.m. pa lang. 9 p.m. ako natulog. 9, 10, 11, 12, 1, 2. So parang mga 5 hours lang ang tulog ko pala. Medyo kulang pala. Pero well-rested naman ako, masasabi ko, before the ride. Tapos yung mga gamit, prepare ko na rin siyempre the day before. The day before ako mag-ride, prepare ko na lahat. Yung jacket na dadaling ko, actually, dalawang jacket pa nga dinala ko eh. Kasi isang pang ride, tapos nagbaon pa ako ng isang jacket kasi ina-anticipate ko na malamig sa maliko dahil nga mataas yung elevation niya. Tapos nagdala ako ng, siyempre, extra cycling short pang kinabukasan dahil ang plano ko talaga, doon ako mag-overnight. Tapos pauwi, babiking ko ulit. Extra jersey, extra socks na mahaba para pang ginaw din. Yun, tapos power bank, yung mga battery ng pang-vlog ko, battery ng GoPro, battery ng drone, tapos pera. Ang mali ko dyan, yung pera ang dinala ko, saktuhan, 1,500 lang. Tapos GCash na. So mamaya ako kwento kung anong nangyari doon. Tapos nutrition. Ang game plan ko noon para sa nutrition, sabi ko, this time, hindi ako kakain masyado ng ng mga chicheria, ng mga biscuit during breaks. Kasi before, lagi ako nabubonk pagka ganun eh. Halimbawa, nag-long ride ako, tapos ang pinaka-stop ko, sa 7-Eleven ako, kakain ako ng biscuit, ng chocolate. Hindi ako masyado makain ng kanin, ng gulay. So this time, ang sabi ko, gusto ko mga totoong pagkain kada break. Sa ride ko, inisip ko, since 200 kilometers siya, ang naging game plan ko dyan, every 50 kilometers, bago mag-break. Kasi since madaling araw ako nag-ride out, 2:30, sinamantala ko na habang malabig pa, habang madilim pa, dapat I'll be able to cover as much distance as I could. So, ginawa ko, from Marilao to, saan ba yun? Basta nag-almusal ako after 50 kilometers, nag-pancake lang ako, light lang muna. Kasi, syempre gusto ko magaan lang eh. Tapos, since madilim pa, another 50 ulit. So, yung first 50, siguro mga 2.5 hours kong kinuha. Tapos, yung second 50 kilometers, ganun din. 2 hours to 2.5 hours. Pagkatapos nun, 100 kilometers, nasa, na ako, saan ba ako nun? Tarlac. Kung yung first 50 kilometers, nag-stop ako para mag-snack, light breakfast. Yung second 50, yung pang 100 kilometers, nasa Tarlac City na ako, nag-heavy breakfast naman ako. Kanin. Kanin tsaka gulay. Kanin, gulay, tsaka chicken. Tapos, medyo maliwanag na ng konti, siguro mga around 9 a.m. na. 9 ba? Oo, tama. Tapos, sabi kong ganon, since Tarlac na, mainit na, nung una, sabi ko, siguro 25 kilometers na lang, tapos pahinga muna ulit ako. Pero, surprisingly, medyo malamig yung panahon nun. So, instead of 25, ginawa ko another 50 para 150 na yung makover ko sa pangatlong set. So, yun, isang diretsong 50 kilometers ulit, eksaktong mga 12 siguro ng tanghali, nasa Rosales, Pangasinan na ako. Doon na ako nag-lunch. So, lunch ulit, kanin, at gulay. Isda. Isda at gulay ang kinain ko ron. So, gano'n, hindi ako nag-biscuit. So, ang naging meal plan ko, pancake para sa carbs. Tapos kanin ulit. Ayan, tapos after ko mag-lunch, isa rin sa naging game plan ko ay magpahinga ng maayos. Kasi before, naalala ko yung mga ibang long rides ko, pagkatapos ko kumain, pahinga lang ako 5 minutes, tapos aandar na ako kahit mabagal. Inisip ko kasi doon yun ang pinakapahinga ko, yung mabagal na takbo. Pero this time around, naisip ko, mas okay siguro kung, halimbawa, tulad nun, lunch.
Sasagarin ko yung 45 minutes na pahinga para i-rest yung katawan ko, yung hita ko, i-relax, tapos tsaka babanat ulit. Na feeling ko mas okay siya ngayon kaysa sa dating ginagawa ko na mabilis na 5-minute rest lang tapos andar na. Mas okay siguro yung, parang feeling ko mas okay yung pinahinga ko na maigi after kumain, may maayos na pahinga. Feeling ko mas nakatulong siya sa akin. Ang naging problema ko lang nun, after mag-lunch, since Pangasinan na siya, nabanggit ko nga kanina, mainit sa Pangasinan. 1 p.m. umalis ako dun sa pinagkainan kong tanghalian. Medyo natagalan ako kasi umidlip pa ako eh. 1 p.m., inisip ko, last 50 kilometers na, last 55 kilometers. Hanggang dun sa destination ko, sabi ko, kung siguro, kung 1 p.m., kala ko mga 3 hours, kaya ko yung yung ahon hanggang dun sa destination ko. Sabi ko, 3 hours, mahaba na yan. Tapos, mag-vlog pa ako, nag-drone pa ako. Sige, 4 hours. Mga 4 p.m., 5 p.m., dumating ako ron, okay lang. No problem. So medyo kampante ako. Ang naging problema ko, sobrang init sa Pangasinan bago pa ako magsimulang umahon. As in, ang dami kong hinto dahil sobrang sakit sa balat nung init ng araw. Tapos talaga madadrain ka. Ang dami kong uhaw, mayat maya inom ko, tapos mayat maya hihinto ako, sisilong ako minsan sa gilid ng kalsada. May makita lang akong puno na lilim, sisilong na ako para lang mapahinga yung katawan ko sa init ng araw. Tapos mayat maya hydrate ako. Tapos may naalala ko, nakita ko pa yung halo-halo, naghalo-halo pa ako. Kasi talaga sobrang init. So, ang tagal ko bago makarating dun sa paanan nung ahon sa Villaverde Bridge. Sa may Tayug. Tayug, Pangasinan pala yun. Kasi from MacArthur Highway, kumanan ako. Rosales, Pangasinan, di ba? Tapos kanan, papuntang Tayug. Tapos, sobrang init hanggang makarating sa Villaverde Bridge. Tapos, ayun na, siguro mga around 3 p.m. Nagsimula akong umahon. Pagtingin ko sa mapa, siguro kung mga 25 kilometers hanggang sa destination. So, 25 kilometers tahon. Sabi ko, kung 3 p.m. hanggang 6 siguro bago magdilim. Very optimistic ako na makakarating ako sa destination ko. Siyempre, kasama na ron yung oras na mag-vlog ka, mag-drone ka, hihinto, ganyan. So, ayun na nga, nagsimula na yung ahon. Nung una, medyo okay pa eh. Parang, mukhang banayad lang tong tong maliko. So, sabi ko, okay, mukhang aabot talaga ako ng before magdilim. Tapos, maya-maya, nagulat ako nung habang pataas ng pataas, para siyang comparable siya sa Marcos Highway yung ahon niya. Pag-akit kang Baguio. Dire-diretso, puro ahon, hindi kagaya ng Cannon Road. Cannon Road kasi, di ba, pag umakyat ka, tapos bababa, akyat, baba. After ng Lion's Head, saka lang dire-diretsong ahon. Dito sa Maliko, pagkatapos mo ng bridge, dire-diretso yung akyat hanggang taas. Mabibilang mo sa daliri mo kung ilan yung recovery. Siguro mga 2, 3. So, inabot na ako ng magdidilim. Naalala ko, nakakita pa akong tindahan doon. Tapos, kahit nagugutom ako, kahit nauuhaw ako, hindi na ako huminto para magpahinga, para mag-merienda. Kasi nga, padilim na. Tapos, pagtingin ko sa mapa, 11 kilometers na lang. Sabi ko, kailangan kong bilisan para makaabot ako dun sa Maliko Viewpoint na baka aabutan ko na hindi pa ganun kadilim. Hindi ko na-realize yung 11 kilometers ay ang haba pa pala. Napakatagal na maubos yung 11 kilometers na yun. Hanggang sa magdilim na nga.
Nagdilim na. Nung una, nung kakadilim pa lang, medyo okay pa kasi ang dami ko pang nakakasalubong ng mga turista, yung mga motor, mga sasakyan, mukhang galing sa taas, mga namasyal. Siguro pa uwi na sila, so ang dami pa. Nagbababa pa uwi. Habang paggabi ng paggabi, padilim ng padilim, mga 7 p.m. na, ayun na. Naubos na yung mga nakakasalubong ko. Ako na lang mag-isa dun sa kalsada, paakyat. Kita ko mga 9 kilometers pa, 8 kilometers pa. Ang tagal maubos. Tapos puro ahon. As in, hindi natatapos yung ahon. Tapos sobrang dilim na. Wala na akong makita kundi yung kung ano lang yung naaabot ng headlight ko. Tapos yung barikada sa gilid na may reflector. Tapos wala na ako ibang makita, yun lang. Literally, naiiyak na ako nung nagbabike ako mag-isa sa gitna ng kabundukan, sa dilim. Tapos, wala ka nang ibang marinig kundi kuliglig. Tapos, wala kang makita sa kalsada. Yun nga lang, yung kung ano yung tinatamaan ng ilaw mo. Tapos pag tumingin ka sa langit, may konting between, ganyan. Pero other than that, wala nang iba. Walang bahay, wala kahit puno, di mo makita. Tapos, yung mga ahon, alala ko, may mga ahon na alam kong mahirap pero hindi ko binabaan dahil natatakot nga ako dahil mag-isa na lang ako tapos madilim ako. Tapos madilim yung kalsada. Tapos finally nakakita ako ng tindahan. Nagtanong ako sa tindahan kung meron silang overnight. Wala silang overnight doon. Actually ayoko nung kinakausap ko yung bantay sa tindahan. Ayoko nang umalis dun sa tapat ng tindahan niya kahit sinabi niyang wala silang overnight. Gusto ko sana makiusap na lang na kahit dito na lang po sa sahig ninyo or sa tapat ninyo, dyan na lang ako papalipas ng gabi. Pero sabi niya sa akin, hindi, dyan meron na sa malapit na lang. Siguro mga 5 minutes na lang na naakyatan. Nakikita ko na raw. Pagtingin ko naman sa malayo, wala naman ako makitang ilaw. Hindi ko rin makita yung kalsada. Tapos sabi niya, hindi, basta malapit lang. Ako naman, wala nang choice, kundi wala, mukhang hindi talaga ako makakatulog sa tindahan na yon. So, ginawa ko, padyak na lang ako. Tapos pagpadyak ko, ang dilim pa rin. Nung una nga iniisip ko, parang nabudol yata ako ni Kuya na sinabi niya lang na meron para umalis ako. Kasi paahon pa rin Ang tagal nung pero anyway, after mga 10 minutes naman, hindi 5 minutes, narating ko yung tindahan doon, Adler's Drop By yung pangalan. Ayun, meron naman ako nakausap doon, pwedeng mag-overnight. Meron silang, sa likod ng tindahan, bandang bangin, meron silang cabin doon, tapos pwede rin mag-set up ng tent, magre-renta ka sa kanila. Kaya lang walang ibang tao. So, ang ginawa ko, sabi ko, kinausap ko yung bantay, sabi ko, Kuya, baka pwedeng dito na lang ako sa gilid ng tindahan. Kasi meron siya rin pwesto Para may terrace doon, may viewing deck din. Sabi ko, doon na lang ako. Tapos yun nga, may tent silang pinaparenta for 700 pesos. Tapos, mabait naman si Kuya, pinahiram na rin ako ng kumot, ng unan, tsaka ng pangsapin. Nung una, kala ko kakayanin ko na walang sapin Kasi, siyempre, kakatapos ko na pumadyak, mainit pa yung katawan ko. Sabi ko, hindi naman ganun kalamig. Pero nung natuyo na yung pawis ko, nung medyo nagsettle na yung katawan ko, naramdaman ko na yung lamig. Sobrang lamig pala. Tapos, nung naramdaman ko nung hating gabi na, sobrang lakas ng hangin. Pabugso-bugso, parang tatangayin yung tent. Tas, ayun, doon na ako bago matulog, doon na ako bumili na lang ako ng sabon doon sa tindahan. Tapos, hindi na ako nakaligo kasi wala ka naman liliguan ng banyo nila doon. Nasa tabing kalsada. So, hilamos lang, linis ng katawan, palit ng damit. Tapos, tulog na. Kinaumagahan, kausap ko yung bantay, sabi niya, ay tinatanong ko kung malayo pa yung Marico viewpoint. Sabi, malayo pa. Although 7 kilometers na nakita ko sa mapa, pero puro akyat daw.
Tapos sabi nung bantay, tsaka nalampasan mo na yung sikat na viewpoint, na viewing deck. Yung 360 na viewing deck, nalampasan ko na raw. Yun daw ang pinakasikat na viewing deck. Tapos inisip ko naman, kung nalampasan ko na yung pinakasikat na viewing deck, inisip ko baka wala ng point na pumunta pa ako dun sa Maliko viewpoint. Kaya lang, nanghinayang naman ako kasi last 7 kilometers. So sabi ko siguro kung mga 1 oras, 2 oras, pwede ko nang tsagain. Sayang naman, sabi ko kasi dito na ako. Pero, yun nga, di ba ang original plano ko, dire-diretsuhin ko yun, tapos sa kabilang side na ako bababa sa Santa Fe. Pero ito nga pala yung kwento nun kung bakit hindi ako tumuloy sa Santa Fe. Kasi di ba kanina nabanggit ko, ang dala kong pera, dala kong cash, 1.5 lang, tapos GCash na. Siyempre, nagastos ko na yung iba, pangkain, tapos pambayad ko dun sa overnight ko na 700, tapos kumain pa ako ng almusal. Doon din ako nag-dinner nung gabi, na ang dinner ko kung ano lang tinda ron, hopya, biskwit. Wala na akong choice kaya napabiskwit din ako. Kasi yun lang yung tinda. Tapos, so yun, wala na akong cash. Parang 300 na lang yata matitira sa akin. Inisip ko, pag bumaba ako Santa Fe, tapos doon ako mag-bus, hindi ko kabisado galawan doon Mas komportable ako kung bababa ako ng pabalik ng Pangasinan, papuntang Tarlac, tapos MacArthur Highway. Parang feeling ko, hindi ko alam, for some reason, mas komportable ako na doon dumaan pa uwi. Tapos kung wala akong pera, GCash na lang, mas kaya kong diskartehan, tingin ko. So yun ang dahilan kung bakit hindi ako bumaba ng Santa Fe, tapos bumalik na lang ako sa Tayog, Pangasinan. Pero bala kong bumalik sa San Nicolas via Carangnan. Pero that's for another vlog. Kasi yun nga, so last 7 kilometers, nag-decide ako na sige, itutuloy ko na lang hanggang marating ko yung Maliko view deck. Anyways, yun din naman ang ang talaga target ko. Tapos, buti na lang pala, nag-decide ako na idire-diretso hanggang Maliko viewpoint kasi after nung kung saan ako nag-overnight, paakit ng Maliko viewpoint, andun pala lahat ng mas magagandang view. So, ang dami kong mga drone shots doon pag pinanood sa vlog ko. Ang ganda talaga. Tapos, ang kwento doon, bago ko marating yung Maliko viewpoint, halos ilang beses na rin ako sumuko dahil puro pataas talaga. Sabi ko, ang layo naman itong 7 kilometers na to. Ayaw pa matapos yung ahon, tapos ang lamig, ang lakas ng hangin. Tapos parang maulan-ulan pa sa taas. Kasi as in, ang taas na talaga. Tapos may part pa ron na nakarinig ako na parang mag-landslide. Natakot akong dumiretso. Pero nagbago isip ko, nag-U-turn na ako, bumalik pa ulit ako. Tapos nag-decide ako na finally, hindi, tatapusin ko na talaga. Yun, hanggang sa narating ko na yung Maliko viewpoint, may pinakamatitinding siko pa na nandun. Sayang lang kasi naubos yung SD card ko. Yung capacity ng SD card ko napuno na. So, yung pinakahuling footage ko, dun lang sa tapat ng boundary ng Vizcaya tsaka Pangasinan. Pero tapat na yun ng Maliko viewpoint kasi kumbaga ito yung sign ng Nueva Vizcaya. Pag tumingin ka sa taas, katapat na katapat, ayun na yung Maliko viewpoint. Tapos, ayun na, hanggang dun lang. Tapos, ubos na yung SD card ko, sayang kasi pababa, ang ganda ng view, as in sobrang ganda. Tumagal nga yung pagbaba ko dahil maya't maya, kada lusong, konting lusong, hihinto ako para mag-selfie, mag-picture. Basta, sobrang ganda. Naalala ko yung mga view na nakita ko dati nung nagsagada kami. Nung nasa Mount Polis, parang ganun yung mga view. Tapos, ayun nga, siguro inabot ako ng 1.5 oras para makarating ulit sa baba nung Maliko sa may Villaverde Bridge. Pagkatapos noon, doon na ako nag-isip ng paano ko ba didiskartehan yung pamasahe ko pa uwi.
So, sabi ko, GCash, naisip ko, baka pwedeng, may cash out, di ba, sa GCash? Papapalit mo yung laman ng GCash mo sa tindahan. Tapos, papalitan na ng pera. So, punta ako 7-Eleven, akala ko meron doon, wala. Tapos, yung mga katabing tindahan niya, wala rin. Sabi ko, kaya ba, mukhang papadyaw ko pa uwi, Buti na lang, yung isang tindahan na napagtanungan ko, wala siyang cash out. Pero tinuro niya sa akin, meron daw dun sa, nalampasan ko na, malayo na. Pabalik ng malapit sa Villaverde Bridge. Sabi niya, may tindahan dun na meron silang cash out. So, balik ako. Pagbalik ko, true enough, dun nga, may nagpapalit ng GCash, may nagka-cash out. So, pa-cash out ako ng 1.5. Tapos, ayun na, solve na ako. Meron na akong pamasahe pa uwi. Tapos, ang next na naging goal ko ay mahanap ko kung nasan yung bus station. Noong una nga, inisip ko, baka sa Tarlac City. Sabi ko, kasi doon ko nakita nung papunta ko, may Victory Liner. Pag-check ko sa mapa, putik 75 kilometers yung papuntang Tarlac City. Kaya anong oras na nun? 10:30 na ng tanghali, mainit na ulit. 10:30, mag-11, ganyan. Mainit na ulit. Sabi ko, hindi pwede, masyadong malayo, masyadong mainit. Kung babalik pa akong Tarlac City. So, hanap ako sa Google Maps, explore kung nasa ng malapit na bus station. And luckily, merong terminal ng 5-star bus sa Tayug. Town proper yata yun kung di ako nagkakamali. So, nabuhayin ako ng loob kasi parang from dun sa 7-Eleven sa San Nicolas, siguro kung mga 10 kilometers na lang papunta ron sa terminal ng bus. So, bike ako, medyo mainit na. Tapos, pagdating sa Santa Maria ba yun? Basta may bayan, may town dun, Santa Maria nga yata. Pagdating dun, marami ng kainan. So, nag-lunch muna ako. Tapos mga 11 ng tanghali, nakasakay na ako ng bus. Ang naging pamasahe sa bus, 550 yata. Nasa 550 plus, hindi. 580. 580 tapos yung bike, siningil ako ng 150 pesos. So, nasa 600 plus yung pamasahe sa bus. Tapos, ayun na. Maganda yung nasakyan kong bus kasi biyaheng Cubao. Dumaan siya ng TP Lex and Lex. Tapos, diretso na ako Mindanao Avenue. Sa sarap mag-bike shop. Doon ako bumaba. So, yun yung buong kwento ng ride ko. Tapos, ang bisikletang ginamit ko naman ay yung, Merida hybrid na bisikleta. Kasi yung GT gravel bike ko, nawala yung true axle niya. So, hindi ko magamit. So, balik ako dun sa Merida. Ang naging preparation ko lang para dun sa Merida, pina-overhaul ko muna siya bago ko gamitin. Siyempre, kailangan kondisyon. Tapos, pina-tubeless ko na rin. Dati kasi hindi pa naka-tubeless yun eh. So, pina-tubeless ko na rin, kaya lang yung gulong niya, hindi siya fast rolling. So, yun din isang nagpahirap sa akin. Na kailangan kong, magpalit ng gulong. Lalo para sa mga ganong klaseng ride. Yung pinalit kasi na gulong doon ay Ravager. Dati ang nakakabit doon, Maxxis Rambler eh. Yung Maxxis Rambler, gusto ko yung rolling niya. Itong Maxxis Ravager, medyo makapit sa kalsada. Mas pang off-road siya. Tapos ngayon naman, pag-usapan natin yung what went well dun sa ride na yon. So, siguro, ang what went well para sa ride na yon, yung naging game plan ko na divide and conquer, yun nga, yung minaximize ko yung madaling araw, yung dilim, yung wala pang araw, 50 kilometers ako para hindi masyado malaspag. Tapos, yung naging nutrition ko nun, kasi nga less ako sa mga biscuit, sa mga processed foods, more on tunay na pagkain yung pinagkakain ko sa ride. Tapos, yung mismong preparation ko the day before the ride.
yung mga naging ensayo ko. Kasi ang dami kong pondo, kumbaga. So yung katawan ko hindi nabigla dun sa long ride na yun. Laspag lang talaga ako sa init. Pero hindi ko naman sasabing hindi ako prepared sa init. Kasi yung Gabaldon ride, mainit din yun. Although, hindi, siguro nga, baka kulang ako sa heat training. Kasi nung nag-Sierra Madre Loop ako, malamig yung panahon. Nag-Gabaldon ako, yun lang yung pinaka-heat training ko, pero hindi naman ganun kainit. Yung Bitbit River, malamig din doon. Ito lang yung pinaka-mainit talaga na ride ko. Pero, ensayo-wise, pondo-wise, hindi naman sa mabilis, pero tama lang yung pacing. Hindi rin naman ako yung rumarat-rat na pag nagra-ride. Tamang ano lang, chill ride lang palagi. So, 25-20 na pacing, ganyan. Okay na ako rin basta consistent. What went wrong? Siguro yung yung ride out ko. Dapat yata mas maaga pa ako umalis. Siguro mga 11 ng gabi. 11 ng gabi or parang dati pag nag-one shot Baguio, alas 8 ng gabi ang alis. Siguro kung naging ganun yung alis ko, nakarating ako sa Maliko Viewpoint na before magdilim. Yon, tsaka another what went wrong para sa akin, yung cash na din ako mas maganda talaga. Cash is king talaga. Yung GCash, pagka nasa bundok ka, walang silbi. Kasi, syempre, una, yung signal, problema mo. Pangalawa, kung may signal man, pwedeng yung mga tao ron walang GCash. So, iba talaga pag may cash ka. Kung nagkataon lang na enough yung dala kong cash nun, dapat na kumpleto ko yung plano ko na sa Santa Fe ako bumaba eh. Pero yun lang, dalawang bagay na yun. Kasi in terms of preparation, tapos yung mga gamit na dala ko, what went well din, yung mga battery ko, ng ilaw, na-charge ko naman lahat, may dala rin akong power bank. So, hindi ako kinapos ng battery. Although may chance doon, may time doon nung gabi na kinakabahan ako baka maubos yung battery ng ilaw ko. Pero yung headlight ko, meron naman ako reserba. Tsaka, yun nga, may battery pack naman akong dala. Advice ko para sa mga gustong subukan yung Maliko ride, lalo yung manggagaling dito sa Kapatagan, bandang Manila, bandang Bulacan. Basta kung malayo kayo sa Maliko, unang-una, ensayo, syempre. Hindi yan pang newbie yung Maliko. Hindi yan para sa yung tipong matagal ka na pahinga tapos bibira ka ng isang Maliko na ride. Kailangan mo ng preparasyon, kailangan yung endurance mo ready. Yung endurance mo sa init, endurance mo sa pagod. Tapos, yung climbing legs mo, dapat prepared din kasi talagang antindi ng ahon, non-stop. Tapos, kagaya ng ginawa ko, daan muna sa bike shop para ipakondisyon yung bisikleta. Mas maganda kung tubeless, highly recommended ang pagiging tubeless. Para kung maliliit na flat, hindi mo na may encounter. Tapos, ano pa bang mga tips ko sa mga gusto sumubok? Ayun lang, ensayo, kondisyon, lakas ng loob. Tibay at lakas ng loob. Kasi kung di malakas yung loob mo, wala. Kagaya nun, pag na-stuck ka dun sa dilim, yun nga, honestly, may ilang beses ko na inisip na, hindi, bababa na lang ulit ako para para hindi ko natatapusin. Pero hindi, kailangan mong iset yung goal mo dun sa bagay na gusto mong marating. Final thoughts dun sa ride natin sa Maliko, it's all worth the pain. Lahat ng hirap ng padjak, ng ahon, pag narating mo yung taas ng Maliko, talagang may enjoy mo. Actually, nung pababa na ako, talagang sinanghinayang ako ng ubos yung SD card ko. Kaya gusto ko ulit agad bumalik eh. Dahil ang dami ko hindi na-capture nung pababa na. Pero talaga sobrang ganda doon sa Maliko.
Para sa akin, mas nagandahan pa ako sa kanya compared pag sa Baguio ka nagpunta. Kasi ano pa kumbaga, unadulterated pa Hindi siya ganun ka-populated. As in, mararamdaman mo yung nature talaga sa Maliko. Actually, nagbabala ako, re-rest back agad via Karanglan naman, Santa Fe. Tapos, aside from that, babalik din ako na nakasasakyan para mas ma-enjoy yung Maliko, mas ma-take in, syempre, mas ma-enjoy mo yung lugar, mas matagal ka makapag-stay doon. So yan ang ating unang episode ng Kapotpot Recap. Kung nagustuhan nyo yung gantong bagong addition natin na content, sana mag-like kayo at mag-comment kayo kung ano mga magandang suggestions ninyo para dito sa Kapotpot Recap para mas mapaganda pa natin. Kung meron kayong iba pang gustong malaman tungkol sa ride at gusto idagdag sa Kapotpot Recap natin. So maraming salamat sa inyo mga Kapotpot. Huwag kakalimutan matandang kasabi ng mga Kastila. Ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay swertihin. Ang di mag-skip ng ads, mas lalong swertihin. Abangan nyo yung next Kapotpot Recap natin. Meron tayong Sierra Madre, Bitbit, Gabaldon, saka lahat ng mga long rides natin gagawin natin ng Kapotpot Recap. Maraming salamat.